mo. Pinky-on mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pinky-on mo sa DZGB. Pinky-on mo! You're so hot, teasing me. We are down, we're crazy fools every day at school. Teachers here, teachers there, books and books they're everywhere. Come on, boys, we need to dance. We have got a good chance. Lay your problems on the floor, clap your hands and sing once more. Everybody, let's go to the game. The boys come with me. Sabi sa kuya, "Good afternoon, Mr. Maceda." Ah. Ako tawag Chief Ramer, nagkaperang si Manon akong si Sursurte Chief Ramer tabi. Nagkaperang si Manon akong si Sursurte tabi pagabot sa mga bagay-bagay sa kapalibutan. Bueno, kamo tabi ng mga maganing magkauyong kita ngunya na inakon kamo gusto ko yung cellphone gusto ko mag-react sa mga mister gusto ko mag-react sa mga mister baka nasasala naman kamo kan landas nindo baka tabi kamo mga mister na nagdadangugon yan baka nagkakamali kayo ng inyong landas magayon yung pagnilay-nilayan tangon niya. Budak ka mong mga misis na nagdadango gayon. Pwede man ka mong mag-participate digdi kung anon sa indong masasabi. Dagugan nindo ini, ha? Dagugan nindo ini, tap. Ay, alat nga na lugod. Ala, nawara lugod. Ito. Ay, bakit ganito ito? Bakit? Ito. Dagugan nindo, mga mister, dangugon tabi nindo ini. Dagugan nindo ini. Bakit dapat number sige daw tabi nagmaw na naman ako kaning ororondang ini nata tadapat number Gianan, Dr. Dr. Chris Gianan, dango ka pade, ha? The boys Nata dapat priority nyato si Mrs. Yan, ha? Bilang katuwang, dapat ipahiling kay Mrs. na siya priority mo sa pamilya.
Bako na konsisay-sisay ang Bakit may pakabuhos ang sa imong oras sa iba, ha? Sabit na tabi ta dapat priority. Number 1, dapat daing ibang pwede, dahil, number 1, ha? Nata, number 1, day ki ibang pwedeng makagibo ka ini, kundi, mali, baka mali ang, gari sa lang ko, gari sa lang perspective ko, okay. Ini daw ang mga dahilan kung nata dapat priority si Mrs. Yan. Walang ibang pwedeng gumawa nito kundi ikaw. Human nanggad, adik. Noong nagpakasal kayo, kay tudang nagpakasal ka mo, nagdesisyon na magbilog din pamilya, ipinasa na kan pamilya kan ni Mrs. ang responsibilidad sa imo, kaya dapat sanang atamanon mo siya. An sa imong agom, uy, mister, an sa imong agom, dapat atamanon mo, asinan sa imong mga aki, takunday mo atamanon ng agom mo, sisayan mag-ataman sa mga pinamanggihan nindo. Alam mo, Jerome, ang pinamanggihan? Ha? Sisayan mataman sa pinamanggihan nindong duwa. Siyempre, ang mataman sa mga aki mo, si misis mo. Kaya lang niya ng panahon, dako na may mga yaya na. Paminsan baga si yaya, paminsan close kay daddy. Mapung ka na naman. Number 2, kayo ang nagsimula ng pamilya. Kamong duwa, Mrs. Buda Mister, kamo nagpun kang pamilya, natataday mo dapat ipiprioridad an sa imong agom. Naintindihan? Naintindihan tabi? Natataday mo ipiprioridad ang agom mo, kamong duwa nagpun kang pamilya. Number 3, makakabuti para sa inyong mga anak na makikita ito na kayong dalawa ay masayang nagsasama. Yan. May mga aki baga na pag kami nga ni Miss, pag nagapasuway kaming do, taday man naiwasan sa arong nga nagatagapasuway-suway ka mo. Masabi so, mala kasabago naman na aga. Kasabago naman na aga. Nganya ko, di ako, at itakin mo nga iyan na long sleeves mo, sabi ni Miss. Nganya ko, abo, napapagala ko gusto ko tak-out sana. Tamapagala ko kakapakaray. Di na nga ko kaan. Nganing nga ko di sa to mamumuyang iba. Nganing nga ko di sa mamumuyang iba. At itakin mo nga nganing. Sabi ka na aki ko, Daddy, sundin mo na si Mami, ngani wala kang problema, okay? Makudog naman ako. So aki ko baga, rineferihan naman, Daddy, sundan mo na si Mami para wala kang problema. Oh. Hello? Putik mo. Noel? Suway ka mo doon. May apo na ka na naman. Latos kang salbatan na ka. Atap na mong mata. Sabi ka na ko, so wala nga si Mami, nga kang problema. Sinunod ko na sa nabaga. Totoo yan, totoo ang BP. Di ba? Aning ito, the story ko. Binala ba ako magaya? Ata, ako baga? Nagpupumbatin sa araw ko na simple. Ako pati. Pinabutan sa hanggan. Duman sa mga nangyari sa itong panahon. Sa totoo lang, Migo, di ako nag-perfume eh. Ang perfume sa araw, nagkaperan. Nag-iwan kami ni Mrs. Bago ako magali. At mag-perfume kabaya ngaya. Siyempre yun man sana. Tayo mo si Mrs. mo? Habo nga ako mag-perfume. At nga niya ako mag-perfume baya. At mag-perfume ka. Pag nag-perfume ng tiga ko, may problema ka. Paano nga ako kung may makaparong ka na parang dukot-dukot sa ko? Kaya na, ika ng tiga sa kuya ka na nagpadaraha. Ika ng tiga sa kuya na magbasulot. Asin bag sa ko ni Mrs.? Bako lamang so, bahala ka. Bako lamang araw ka. Asin bag niya? Bahala ka! Saka maga. Kaya dapat, Damigo, priority si Mrs. Correct. Kung pirmi mong pigigibo yan,
ang anuman daan na nagigibo mo pa minsan na kapilyuhan sa buhay, di niya nahalata yan. Bako sana. Nakita ba ang mga lalaki? Di man naiwasan bigo na may kapilyuhan minsan. Paminsan Ito yan, minsan. pero siyempre naman sana yan. Pag guminibo ka ka, na pagkapon, sagod mo yan, nagurang na ka mo, mabalik yan. Yun na nga na yan. Yun yan, kung mo maribok, na ka mag-ibok ikabuan. Na nga na. Minsan pag magimatay yan, malibok ang payo. Bako na paminsan. Tikwil mo ka, no? Mapulan, sagudan sa 1914. Premier, bata na ka, may mga mag-agom-agom na. Pag nagkapasuhay naman ka mong rabi, balikan sukan mga panahon. Kaya nga ni, mga Dapat, di naman pagbabalikan. Yan, nakaagi na baga ito. Kaya nga ni, may na-invention sa plaka. Ano? Kaya nga ni, na-invention sa plaka dahil dyan. Sige, replay. Latos ang tagang salbatana ka. Nasay mo? O, sige, bye-bye. Pagkaon. Di ba? O, kamong nagdadangog niya ng mga mister. Another one. Ito, dagawanin do, ha? Strong marriages make strong families. Gusto sabihin, pag nahiling kan mga akit na kamong duwa maray, ang sa indong pag-ibahan, naroon naman ko lamang sa linggo sa joke sa Facebook na, ngayon, mga mami, mama, ano ngayon nini, Nunoy, maluya pa lang si Papa sa math. Daling mo ito, Jerome. Daling mo ito. Mami, mama, si Papa pala mahina sa math. Natanong nga ito, Noy. Kasabanggi ngayon, mama, nadangog ko. Teka, istorya, tama ka. Managadangog na mga aking una. Another one, tabi mga pag-iriba. Naipapakita mo sa iyong mga anak kung ano ang hitsura ng healthy relationship. Very good. Tumpak, boy. Di ba? Ang husband and wife, mga tugang, usually, are the models. Model. Kansendang mga aki. Ano? I-share ko sa inyo, Anyway, open man sa ng buhay ko, mga parang, sabi kan, mato ako. Dahil ko lago di istorya. Ako naman sa tinapusan kang uroron. Ang tabi dada ang gibong ko, sabi kan mato ako, may problema sa girlfriend niya. Kaya ka magsuri ka, etc. Tangan nga niya kung maulian niya, i-date mo, etc. Sabi kang ina, so gibo-gibo mo nang ganyan. Now, next. Dapat kita na mag-aragom. Nagsagrat so alunan. Makusugong alang high pitch kaya ako ngunya napon. Dapat kitang mag-aragom, kita po ang model sa healthy relationship sa satuyang mga aki. Kung ama nailing mo na kung anong pigi para gigibo ka na kung anong kapilyo kung anong para inom o nagliligid-ligid sa tinampo. Modelo daw yan. Buda pag uli ka na gom nagpaparaiwal ka mong duwa. Natata si Mr. Nugad minahanap kay ba? Paano may pigahanap kay Mrs. na dahil natatao? Halimbawa, nata Chief Ramer, tang number 2, mas gari na papadaba kan original, kan lalaki. Nata. Ang problema paano sa mga misis? Pag umuli sa na si Mr. Nabanggi, umuli sa nang nakainom, umuli sa nang murumatanga, sa batong kalamlam. Sa sabatong katabi, iwal. Di ba? Sa sabatong kaiwal ka na gumo. Pero dumumang ka sa number 2 mo, pag tok-tok mo ba sana? Hello? Ay, naku, bakit? Alas 10 na sang kakaling. Mahulog ka. Mahulog ka. Pasok na. Ay man, nakakitang neighbor natin. Pasok. Dalian mo. May yung mga neighbor ko, makikita ka. Okay. Opo. Kumain ka na? Ay, hindi. Okay. Pag gabi yung, bakit pawis ka? Nakagali. Ulasing ka na naman.
huwag kang masyadong maglalasing. Ano ba? Uuwi ka sa kay misis mo, gandang itsura mo. Ha? Huwag kang maglalasing. Ah, okay. O ano? Gusto mong kape? Timpla kita. Ah, okay. O, sige. Gusto mong pagkain, o? Iluto kita, ano? Ano, usus ko? Ano ka na? Alas 10 na. Dito ka pa sa akin uuwi. Doon ka sa kay misis mo uuwi. Umuwi, hindi dito. Sailing mo, Jeff Ramer, araw ka dialogue, Jeff Ramer. Dito ka magbutong ang puso kang lalaki sa iba? Ano? Di ba, Noel? Ano sa iling? Ya, dapat mga tugang nahili kan aki ang maray na relasyon sa pamilya. Although, it is accepted that man is polygamous in nature. Pero that is not an excuse. Di ba? Bako sa excuse mga tugang na iyon na sanang rason mo. Dapat, priority si Mrs. Yan. Sunod. Ito. Imposibleng maging spoiled ang iyong asawa. Ang agumtada, dahil tama na spoiled yan. Pero mas kanong gibon mo, bako siyang spoiled. Pero ang kaipuan man sa naninda, attention ta bilang mister. Nasabutan. Pero dahil naman kinagiribok na naman. Gari naman, silensyo naman let ngo na. Gari naman silensyo naman ang bayan. Okay, ito. Another one. Sabi niya, iliwanin do hindi ka boss. Ang misis mo daa, ang agumta, bako da kita ang boss kan agumta. Hindi tayo ang boss ng asawa natin. Diba? Hindi tayo ang boss. Kaya dapat, mga tugang, bako na nga ika nagtataong kwarta, ika nga nagtataong budget, ika nga nagkukuhan sa harong, you are not the boss. Tandaan ta databi na dapat si Mr. Boda si Mrs. igwanin maray na pag-iibahan ta nganing kamunduan naguhuron kung paano magdadalaga ng pamilya. Hello? Kaya pagkaliwanag mo. Kaya pagkaliwanag mo. Tawag ni kata. Na? Ano sa iling mo? Pwede dito sa la. Pwede may dito sa tama. Pwede dito sa la. Naginagog si Mrs. mo? Pwede sila ng game mo. Paliluayan ang unang radyo. Paliluayan mo unang radyo. May gawa. Tamadiskwito ka. Ano sabi na? Gumukumbinsido? Ay, tama na paliwanag. Sabi nga ni Buddha. Tutap mo. Di ka man migo pwedeng kwan, di ka man pwedeng migo magkontra, mauyong ka sa permit, nagdangog siya mo. Di ba? Okay, bye-bye. Another one. Balang araw, babalik sa kayong dalawa lang ulit. Naintindihan mo, tabi? Very correct. Bako nga ni. Ang word pala na very correct is wrong. Pag nagkata, wow, very correct. Sala pala yan. That is wrong. Dapat correct. Yan, di ba? Correct. Yan, di ba? Ang mga aki mo, primero kamong dua. Pag nagdarakulan mga aki mo, maharali yan, mabalik kamong dua. Dapat sa paghali kan mga aki mo, kung may mga agum naman, kan mga akita, maray ang relasyon nindo, tapano kung kamuna sa nang dua? Basigang pasoy pala ninong dua. Lastly, mga kapingki, mas magiging masaya ang buhay ng buong pamilya pati sa'yo. Happy wife, happy life. Magayunon man ade. Magayunon man ade. Happy wife, happy life. Magayunon man ang pag-uro-analyzon ade. Happy wife, happy life. Yeah. How you can speak right to my heart.
Hello? Yep. Opo. Ah? Naka-programa po ako. Ah. Okay. Sige, mamaya. Okay. Naka-programa ako. The smile on your face lets me know that you need me. There's a truth in your eyes saying you'll never leave me. The touch of your hand says you'll catch me wherever I fall. You say it best when you say nothing at all. Paborito kong kanta ni Chief Ramir. You say it best when you say nothing at all. All day long I can hear people talking out loud. Paano ko kayo ni Chief Ramir maging happy wife, happy life? Hello. Okay. Di ako nagkakape-tabi. Di pa ako nagkakape. Opo. Di ako nagkakape. Yeah, okay. Thank you. In your eyes, Alright, o sige. Okay na tayo. Okay. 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 Let go na. Text ko na. Let go na. Okay po. Ate Sara, ano si Ate Sara? Ate Sara, alika dito anak, alika dito. Alika dito Ate Sara. Alika dito. Alika. Alika dito. touch of your hand Says you catch me wherever I fall. Alika, mapo ka dyan. Alika dito. Ano bang kantang ini? You say it best Alam mo niya? when you say nothing at all. Ayan, di ba? You say it best when you say nothing at all. Ay, tinan mo, anong ibig sabihin noon? Ay, alright, wait. Anong sabi mo? Kapag wala kang sinasabi, Mas maganda. oo. Mas tahimik ka daw. Mas tahimik. Oo. Di ba? Mas tahimik. Ano? Di ba? The smile on your face. Parang yung silence, madami yung meaning. Yeah. Sa iba. Di ba? Diba? Marami na practice na yan. Ano? Hindi kasi nag-rebook ka. Yes. Okay. Dagugan mo ini. Dagugan mo, ha? Dagugan ini. Dagugan na. Manap kita kimaray na music. Ano gusto mo? Paborito mong kanta? Ano paborito mo? Secret. Itara mo. Anong gusto mo? Anong kantang gusto mo? Subagay dyan. Bagay. Ano ba yan? Anong gusto mong? Anong mga favorite song mo? Halimbawa ngayon. Baka man akong basta favorite song mo lang. Ano? Closer, you and I. Closer, You and You I. and I. Ano ang kanta kaan? Ako so you. Ano? Closer, you. Yun na lang ito, VP. You. Opo. You. Ano? So you. Yung tiga patugtog mo pag You. kapot. You are everything that I've been looking. Been waiting. Waiting yun. Waiting ba yun? Parang Ako na waiting looking. I've been waiting for. Waiting for you. You're everything. Bako looking gayon? That I've been looking for. You're everything that I've been looking for. Pero looking talaga, de. Tan.
Closer you and me. Ay. Ang, alam ko na. Alam mo na. So, girl, ito. Closer You. you and me. Ay. Kanang kanta ka yan? Gino Padilla? Ay, gari. Grabe man. Lumaw naman. Grabe naman ang kanta mo ini. Ayun, natandaan ko. Ha? Yan. Okay. Hey, there's a look in your Okay. There's a look in your eye. Must be love at first sight. You were just part of a dream. Just part of a dream. Nothing more. Sweet seemed. Magayon na rin. Ano kang sukan mo? But much longer. Ano kang sana matian mo rin? Bata, nag-ray na sa panahon. Ano ka rin? Ano nga ni? Nagdagog na si mama mo rin, ma? Ha? Mama mo nagdagog dito. In the baby. Okay. Dagogan mo ini. You come alive. The closer I get to touching Okay. Nagbablas si Sarah di. Ha? Nay, nagbablas si Sarah pagka daw gani kantog to gani. Dagugon mo ining text sa kuya, ha? Ano ya? Good PM Tito. Tito pati. Tito. you. I know you're everything that I've been looking for. Looking for? Tama. Hindi waiting for. I look into your eyes. Good PM Tito. Grabe makatito ini, oh. Isa akong sales lady sa tabako. Ay, sorry, naminjong ko. Sorry. Dakulan man katindahan naman kayo, dari. Dali man tindahan. Bakit ako lang store sa tabako? LCC. Sorry, tabi. Balik pa. Anyway. Di ko tapabasaon niyo. May BF po ako. 3 years na po kami. Yan ha. Mahal ko siya at masaya ang aming pagsasama. Nagkomplikado ang aming relasyon nang dumating sa buhay ko ang isang engineer. Masaya siya kausap, malinis man na magdamit. Walang iya itong surat. Nahiling na siguro. As is. Masaya, ano nga nito? Masaya sa kausap, malinis magdamit, parang ikaw. Parang ikaw daw. Ikaw daw. Ikaw daw. Nalilito po ako dahil gusto ko siya palagi kasama at kausap. Di pa naman siya nanliligaw, pero parang darating doon. Tito. Sinusundo niya ako palagi kahit sinasabi ko na may BF na ako. Okay lang daw, sabi niya. Di ko pa naman asawa. Napaka-gentleman niya po. Feeling ko gusto ko siya. Salbata na, assuming ka be. Baka umingat ka. Anong gagawin ko? Nalilito po ako. Salamat, Miss M. Kumuliton ko. Sabi ng Dr. Alan, nag-iinit niya tabi. Kaya nga, madampuan mo naman. Mata, nag-iinit ang panahon. Ano mang kanta ini? Halo yun ang kanta ini. Yung mga 1980s, 70s. If ever I fall in love again. If ever I fall in love again. Pull me through, though I don't know when. If I ever fall in love. Sabi, Tita Marie Honrado, maray na hapon tabi sa imo. Ang ganda ng topic kanina sa usapang pamilya. Napaka-emotional at naiyak nga ako. Kaya ninamnam ko yung moments. Kaso biglang pagpasok ng programa mo, ikaw po talaga, Kadoroy, ay daman sa imo. In fairness, magandang topic mo today. Sige, tabi. Thank you, man, Tita Marie. Ang problema ni Miss M,
May third party. Mm-mm. May engineer na nagpapara susundo sa iya. Nag-iba siya. Mm-mm. Then pagilabot sa engineer, ano mang labot ko ngayakan, bako pa man kamang duwa magagom. Feeling niya, gari namumuya siya. Nalilito siya. Yes. Oh, anong masasabi mo bilang babae? Ako bilang babae, dapat i-clear niya muna yung pagkakaintindihan nila nung boyfriend Wala niya. man siyang problema sa boyfriend. Wala man sinabi. Sabihon, mari ang relasyon niya sa boyfriend niya. Ay, alat nga una. Gari may nagdagdag. Di ba? Kasi kung... Ito. Inaway ako ng boyfriend ko dahil nakita niya kami at na-timing na sumundo din siya. Dahil mo problema mo. Iyan, be. Problema mo, be. Magpara, kung ka, ano na? Kairak man. Dapat, kung dahil mo na gusto itong guy, di ka na muna sabihin mo sa iya kung ano yung namamatian mo. Tapos makipaghiwalay ka na kung baka mo na talaga siya padaba bago ka makipag-commit sa another guy na naman. Thank you po, Yun, sister. dapat. Tama, Diba? sister. Kasi ang ginagawa niya, cheating yan eh. Bakit ka sasama sa isang tao na alam mong may masasaktan ka? Hindi nga siya nasasaktan, masaya siya. Hindi, masasaktan yung partner niya, di ba? Para Ayaw. namang binastos mo, parang wala kayong May pinagsamahan. nangyari man talaga sa buhay ng tao. Kaya nga. Kasi pag mag-shoota, bako pa man mag-agom talaga. Kaya nga, iyan po courtship. Kahit na Di pa man ka mo engage, sabihin, you are in a relationship na parang testing water. If you are Yes. compatible. Oo. Andun na tayo sa point na yon. Oo. Pero kasi, may commitment siya dun sa present na may debate, boyfriend may debate niya. digdig. May debate. May debate. Huwag Diba? nating i-tolerate yung cheating. Kasi okay. part yun ng cheating. Okay. Tama ka man. Dapat nagihiling mo ako. Hindi. Di ba ka magiling sa camera ba? Kung sa ko magiling. Oh, Baka nakailing siya dyan. Arog kayo ni. That's a good point. Arog kayo ni Miss M. Number 1, i-check mo ang lalaking ang kumayagom. Konsultero yan. Baka diba? Pagsisihan niya lang sa Baka huli. pagsisihan mo yan, baka man engineer, baka man gabos na engineer, arog kaan. Yes. Pero may posibilidad. Malay mo, engineer nga ni. Pero kapag naging kamo na, kinukulog ka May pala. posibilidad dyan. Diba? Baka may agom. Yes. Ilingon mo ng gulamoy. Di mangangailing. Di. Minsan tinatanggal yan eh. Tanggalit. Ano nahiling mo pag tinanggal? Ay, may ano. Oo. Oo. Diba? May bakas. May bakas, nang lumipas. Diba? Usually, ang mga lalaki, tanggal ka. Oo. Number 1, ilingon mo kung siya may agom. Siguraduhin mo yan, hindi ka magproblema sa buhay. Pero kung kaya mo nga kung ano bala ka, kadua, tabi na advice ko sa imo, nasamanta, bako, sa totoo lang, bako mo padaba sa boyfriend mo. Kung padaba mo siya, love mo siya, dahil ka mahanap, Yes. dahil ka mahanap ka ba? Di ka ma-attract sa iba. Pwede man naman. Ang Kahit attraction, anong temptation, VP. ang attraction pwede. Kasi, pwede ka magwapuhan sa iba, tama? Pwedeng ma-appreciate mo. Pwede yung ma-appreciate mo VP. sa gwapuhan niya, so araw ka. Pwede. Pero, di mo anong man tahabuan mo na boyfriend mo? Di ba? Dahil ang engineer. Dahil ang tamili engineer ito. Dahil ka daw ka. Para gibo-gibo boy, napait mo niya. Tulong taon ang pig-ibahanin do. Baka man ang bako man kamo sa lambang pero baka kamo sa lambang sar. Okay man yan. Pero dapat ilingon mo ang relasyon nindo kung anong abutan ka. Taba Yes. ka, magibi ka sa pag-abot kang ngaldaw. Dapat matanos yung ano niya, Yung alin? pag-break. Di ba? Doon. Bago siya magparasangkay sa motor, bago siya magparapaato. Auto da? Ay, auto pala. Pasan kayo sa... Baka bago ka magparapaato doon sa bago, dapat malinaw mo na yung ano nyo. Iyo baga, sabi ng engineer ba, nakakadamay ka kay kasi yan. Then mga engineer talaga. May kwan manugan. Wala sa engineer. Ano ba bako gabos? May kapilyon man. Ang hanapon mo na isugari mga tipong Henry M. na mapagkatiwalaan mo. Mga ulok ni Sarah. Ano sa iling mo? Ha? Opo. Yan ako sa'yo mo. Gusto ta ka eh.
Kaya gusto ta kaniya ka dyan sa newsroom ta. Pini ka sa kuya, opo. Ito. Ito. Ay, ito. Okay. Nag-usap na po kami kahapon. Okay na po siya sa akin. Nag-sorry na po ako. Pero talaga, hindi ko kayang iwasan. Ay, Diyos ko, Noy. Dahil ka. Argan ba? Concentrate mo sa imong attention sa boyfriend mo. Tapos ang uroro. Hata. Di ba? Yes. Iwasan na yan. Iwasan mo na, i-decline mo na kung abo makulugan si boyfriend mo. Pag nag-text ito si engineer, kain niya tayo sa labas, hindi ako pwede. Para ganun. Kasi nantig masakit ang ngipin ko. Oo, diba? magdahilan Nantig ka akong na lang. dentista, kaayos lang ng ngipin. Araw ka na eh. Oo. Di ba? May rason, be. Oo. Garing, gusto mo kaya. Usually ko gusto niya talaga eh. Baka nakuha ka lang kang pagiging engineer. Hindi ka kayan. Buot-buot lang ka rin. Ganyan. Ang advice ko sir sa sender, dahil siya pwede makipag-commit sa iba hanggang may relasyon pa siya. Sa side niya bilang sarong babae. Dahil nang God magpakita kimotibo duman sa engineer, tabaka samantalahin lang niya. Yes. Yung baga. Yun yan na. Tandaan mo yan Ako selling ko. Pero kung dahil ka man mabutang kung abo ka, pero nata nag-text ka pa sa mo kung abo mo ki opinion. Di ba? Tapos sabi mo, padabak mo pa si boyfriend Yung baga, mo niya. Magayon pala si siya. Pasa na. Hindi na po. Nabasa mo? Lalo na siguro kung, nasa Korinto pala nakasurat 11, 14, 15. Hindi baga ang katalagahan din ng nagtuturo sa inyo ay kung may mahabang buhok ang lalaki ay para kayo Bible passages na inyo. Iba man natin ni mahalay sa kanya. Datapwat kung ang babae ang may mahabang buhok ay sangkapurihan niya sapagkat ang buhok sa kanya ay ibinibigay na pinakalambong. Ayun ang sabi niya. Nakasulat pala dito eh. Nakasulat. Diba? O, tabihan mas. Basta kung aram mo magsuta kaya paminsan baka manan sigurado nasinda talaga, pero ang advice ko sa imo kung anong rason kung nata ta sa boyfriend mo habuan mo, Yes. diba? Dapat Nakatagal ka nga ning tulong taon may nagamot na third party, diba? Kaya nga ako nagpahiling sa kasal ni Andrea Buda ni ito Ni Sai. Si Shaira EI tsaka si EA. Shaira. Ano ito? Si EA. EA Opo. si EA kasi Si Shaira. Aba ko ma-involve dyan. Di man, mibid kan mali sinert ito. Mibid kan mga sinertado ito. Si Shaira. Shaira ito. Si Shaira Diaz. Ang gusto ko sa iya, kung paano siya mag-istorya. Kung magtaram. Gusto ko siya magtaram eh. Gusto ko siya mag-express kan sa diri niya. Kung nailing ko siya kahit inda. Di pa gari siya, tigamundag? Ano? Di pa bang gari tigamundag? Grabe, natasunta ka dyan. Pwede man. Diba? Pero paghuna muna naman. Ganun naman. So, pero ito, 27 siya. Iyon na po ata. Shaira yun. Shaira. Puti yung pati? Oo. Takula man. Yung dakula pati. Dakulang babae. May dakula talaga. Pipareling ko eh. Ngayon nun, gustong ko siya magtaram. Anyway, paghanga man sana ito eh. Yung mga araw talaga. Okay na. Salamat Ate Shara ha. Sige po. Okay. Ayun na. Sige. Ay, nag-text pa. Ay, okay po. Salamat. Sige po. Okay. Sige po. Alright. O, yan tabi. Miss M. Sus, kapag para pa problema nila kung pag-abot sa pagkamot, taday magkita kang expertise. Pag-abot yan. Engineer Mayor, matibay yan humanap ng ex. Okay. Sige. Yo tabi, yan tan sa tuya mga tugang. Ang mga helang kangatay, araw kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis, cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang paginom ni nala kapag kaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago, tanganing mga tay, kay puan po nasabayan nin protection leverage silimarin capsule.
ang Liverade Silimarin Capsule para po sa salud at proteksyon kang atay. Ini po may Silimarin na hali sa herb natural kay aligtas. Ang Silimarin kang Liverade sarong antioxidant na probadong epektibo sa pagtauning proteksyon sa lalo na pag-inom kang Liverade. Pwede pong mapugulan, pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Nagkakatabang man yan sa pagpugol kan paghubag kayan. May bisyo man na wala. Mahilig man uminom o dai, mas maray na isabay ang Liverade Silimarin Capsule Oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liverade na! Para po sa baskog na atay, ang Liverade Silimarin Capsule, mabakal sa mga piling butika nationwide. Magbabalik pa ang programa, pagbabalik nga ito ang mahiwagang tanog. Makalipas lang kan mga batalastas. Ang oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Liver Aid Silimarin Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Red Horse Super! Bakit ang sarap mag-shot ng Red Horse Super? Kasi bawat shot kasama ang tropa. Red Horse Super, ang shot ng tropa. Pinalakas na tropa, pinasuper na Red Horse. Red Horse Super! Drink responsibly. Mga tropa, i-like at i-follow ang Red Horse Super sa Facebook. Shot na! Drink responsibly. Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/Albay Computer. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGV Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin paretang agraryo. Handog ng LGU Jubilar Albay, pinangunguna ni Mayor Joram Arcangel ang taunang pagdiriwang ng Kipya Festival. Ngayon, nasa ika-22 taon na, Kipya Festival 2025. Mula August 14 hanggang August 29. August 14, Holy Mass. Opening program, Motorcade. August 16, konsyerto sa Kipya featuring Magnus Haven. August 18, Marathon Kargaan Agom and Interbarangay Boxing Competition. August 22,
22, Lechon Cooking and Eating Contest and Kipya Beer Plaza, August 23, Mutya ng Jubilar 2025 with celebrity guest Michael Sager, PBB Celebrity Collab Edition Housemate, August 24, Konsyerto sa Kipya featuring Nobita, August 25, Tukak Ulutan, August 28, Social Civic Parade, and Titik at Musika para kay Juan Bautista, Procession of Saints with Brass Band, Fireworks Display, and Disco sa Kipya. And August 29, Feast Day, Uncelebrated Mass, Kipya Festival 2025. Hatid sa inyo ng LGU Jubilar Albay and the Municipal Tourism Council headed by Mayor Joram Arcangel and Cap Tristan Arcangel. Sama na at makisaya sa Kipya Festival 2025. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo, worth 50 million pesos ang ipamimigay. May Gcash araw-araw, 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Pinky on mo, baby! Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Sige, mga tugang alas 4 na ugaring o saaga na lang po sa kwanta, saaga na lang po sa tuyang mahiwagang tanog. Pasensya na kamutaya kitang oras. Tomorrow na lang po ang sa tuya na mahiwagang tanog para po sa premium nyato na 100 pesos para po mga tugang sa magkakahulakan. Mapaaram na siguro kita. Alas 4 na po ninapon. Mga tugang didi po sa inyong programang Pinky on Mo Baby. Mabalik pa ako sa nawala yung music ko Nawara so ito. Tabi. Mabalik pa ako sa aga, alas 5 sa programang Morning Hear It. I always thought you were the best. I guess I always will. I always felt that we were blessed, and I feel that way still. Sometimes we took the hard road, but we always saw it through. If I had only one friend left, I'd want it to be you. Sometimes the world was on our side. Sometimes it wasn't fair. Sometimes it gave a helping hand. Sometimes we didn't care. 'Cause when we were together, it made the dream come true. If I had only one friend left, I'd want it to be you. Someone who understands me. Magapod ka na sa saga. Magapod ka na sa saga naman. Maglawag ka na sa na. Oo. Help keep me together and believes without sige, saga naman. that I could move a mountain. Ay, nasa abroad? Someone to tell it to. If I had only one friend left, I'd want it to be you.
Mga tugangan, mga helang kangatay, arrogant fatty liver disease, alcoholic hepatitis and cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang paginom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago, tanganing mga tay, kay puan po nin proteksyong Liver Aid Silimarin Capsule, ang Liver Aid Silimarin Capsule para po salud asin proteksyon. Hindi po may Silimarin na halis herb, natural kay aligtas. Ang Silimarin kang Liver Aid, sarap pong antioxidant, aprobadong epektibo. Yan po mga tugang, may bisyo ka man wala, mahilig ka man uminom o day, mas maray na sabay ang Liver Aid Silimarin Capsule oral daw. Para dahil tama sa tay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liver Aid na para po sa baskog natin. Mababakal yan sa mga butika nationwide. Salamat, goodbye. I love you all. Mabuhay. Yolo Pascual po. Sa ubo at